Adjective na ang ibig sabihin ay sobrang saya o excited. Maraming Pinoy netizens ang naging elated o sobrang masaya at excited matapos malaman na isa sa mga eksena sa blockbuster movie na Infinity War ay kuha sa isang lugar dito sa Pilipinas. Sa Facebook page ng Indochina Production, kinumpirma nito na ang lugar sa huling scene ng nasabing pelikula ay kuha sa majestic Batad Rice Terraces sa Ifugao Province. Nakaka-proud yun bilang Pilipino na may pakita yung isang kilalang lugar dito sa Pilipinas. As a Filipino, it really makes me proud that, wow, we have been featured in such a huge, successful movie. Ang Batad ay isang remote village sa Ifugao na may 1,500 na populasyon. Sinasabing dito matatagpuan ang isa sa best and most well-preserved rice terraces sa Cordillera region. Para sa Department of Tourism, ang pagkaka-feature ng lugar sa nabanggit na pelikula ay magandang balita dahil mas makakahikayat umano ito sa mga turista na bumisita sa sikat na Banawe Rice Terraces. I guess, makakatulong yun sa tourism natin. I think that's really good news for us Filipinos. We're going to be attracting a lot of new tourists from around the world. Elated. Adjective na ang ibig sabihin ay sobrang saya o excited.